DZGB, Usapang PhilHealth. Sige po, diretso na kita sa satuyang programa ngunyan, usapang PhilHealth sa laog po nin 30 minutos. Mag-iriba-iba kita sa paagi ka na mga impormasyones na hali po dyan sa PhilHealth, kasarabay sa tuyang mga nakakairiba-iba. Man iba-iba po yan na informasyon na dapat niya itong maisihan asin sa tuya po yan na maiintindihan ngunyan na pagkaagaray din natabi dyan kuan sa tuya mga pag-iriba and kada Webes po yan, actually inabante lang inining oras Webes alas 10 sa alas 10:30 para po sa mga informasyon na dapat ma-share sa mga parantabay lalong-lalo na po sa mga miyembros kan PhilHealth sa tuya pong maintindihan and sa tuya na mapakinabangan 30 minutes po yan na mga informasyon na sa tuyang maantabayanan digdi po sa programang Usapang PhilHealth. Pwede ka mo tabi magpadaramanin sa indong mga kahaputan sa sakuyang telepono numero 0961 759-0888 sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe o kaya sa Facebook account man po DZGB News Online, ang official Facebook page po kang DZGB. Pwede ka mo dyan sa chat box magpaabot nin mga kahaputan asin iba pa sa Usapang PhilHealth. Sige, diretso na kita sa satuyang programa. This time, kunan muna natin ng pahayag ang isa sa ating makasama, si Madam Lery Ilagan. Siya po ang head ng Public Affairs Unit. Madam Lery, ganda umaga po. Sir Pio, magandang umaga po sa iyo at sa lahat po ng ating mga listeners sa programa Usapang PhilHealth. First po natin to sir for the year 2021 and first time po namin sir to be with you. So looking forward po sir to a productive year with you. Last year po kasi we were with Sir Mar. Kasama po natin din ngayon sir, napakaganda kong katabi sir, si Miss Gigi Naron from the Public Affairs Unit. Yes, thank you, Ma'am Larry. Good morning po, Sir Pio, and good morning po sa lahat ng listeners natin dito sa Usapang PhilHealth sa DCGB. Yan, opo. Thank you so much, Ma'am Larry and Ma'am Gigi. It's nice having you back dito po sa PBN DCGB. And idiretso natin tong programa para mabigyan natin ng serbisyo sa pamamaraan po na mga impormasyon galing po dyan sa inyo sa PhilHealth. Yung mga nakikinig dyan at nanunood, pwede silang mag-participate po sa ating programa. Kung may mga katanungan sila sa text sa aking number 0961-759-0888 sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe. Ma'am Ler or Ma'am Gigi, meron po ba kayong number na pwedeng i-on air kung may mga katanungan sila while the program is on progress po? Meron ba? Right now po, sir, we are working on that kasi po medyo limited po ang ating personnel to handle. Pero we will answer na lang po, sir, yung from your end na mga messages with the promise po by next time, sir, may available na tayong number na pwede pong makontact for our listeners and para antabay po, sir. Sige po. So, we will be looking forward. Ma'am, ano pong dialect ang gagamitin natin? Anong gusto ninyo? Bicol ba o Tagalog ba? Para maintindihan natin, makadisseminate tayo na mas maigi po. Opo, sir. For our particular this program, sir, we would prefer sana, sir, Tagalog para yung kapag share natin ito sa ating page, sir, kahit yung mga members natin na outside of Bicol region can also understand po. Ayun, opo. Sige, diretso na po tayo sa ating programa. Ma'am, meron tayong Universal Healthcare Law, itong RA 11223. Tama po ba? 11223. Republic Act 11223. And nakapalaman dyan yung tinatawag nating konsultasyong sulit at tama itong konsulta. May we please be enlightened from your end, Madam Larry and Madam Gigi. Makikinig po kami kung ano po itong tamang konsultasyon. At yung sinasabing konsultasyong sulit at tama. Go ahead po, Ma'am Larry and Ma'am Gigi.
Yes, sir. Tama-tama po, sir, sa ating napapanahon talaga, sir, na pag-usapan natin itong konsulta or mas popular po ito, sir, sa tawag na konsultasyong sulit at tama. Ang konsulta package po, sir, ito po ay ang benepisyo na bagong benepisyo po ito ng PhilHealth upang mabigyan po ng primary care ang ating mga membro. I-expand natin, sir, kung ano ibig sabihin ng primary care. Ngayon, sir, kasi ang na-avail ng ating mga members ay inpatient and outpatient po in particular. So, ibig sabihin, sir, kailangan talaga nilang nako-confine sa hospital para makapag-avail ng mga benefits ng PhilHealth. Now, because po, sir, of this konsultasyong sulit at tama, before pa mo po, sir, ma-confine ng ating mga members, meron na po na primary care na nag-aalaga sa kanilang kalusugan. And we would like to emphasize, sir, na ito po ay para sa lahat ng mga Filipino because of the Universal Healthcare Law. So magkakaroon tayo, sir, ng mga konsulta providers kung saan po makakamit ng mga miyembro ang mga serbisyong medikal, kagaya po ng konsultasyon sa doktor o regular na pagpapatingin at pagsusuli, mga laboratories at mga medicines po para sa ilang sakit. Ito po ay bagong benepisyo ng PhilHealth na dinisenyo po para sa mga nauna pa na pareho yung tema niya, sir, dun sa nauna natin na linabas na primary care benefit 1 at saka expanded primary care benefit. Kaya lang yung pagkakaiba, sir, ito pong konsulta is applicable para sa lahat ng Pilipino. Yes po. Sabi nga ni Ma'am Larry, hindi na po natin hihintayin na magkasakit pa ang ating mga members. Ano po? Sa pagkakataon po, lahat ng members po ay maaaring maka-avail ng benefit na ito. So under the consulta package, ang mga services po na pwedeng ma-avail ng ating mga members ay number 1, consultation and case management. So, pwede po silang pumunta doon sa mga accredited facilities natin para magpakonsulta. At pagkatapos mo makonsulta, kapag okay naman, pwedeng i-manage at home, bibigyan po sila ng individual health education. So tuturuan po natin yung mga members natin paano maiwasan lumala yung sakit, anong kailangan gawin, etc. etc. Pero kung upon consultation po, nakita po ng doktor sa facility niyo na kailangan po ng mas malalim na pag-treat ng patient, a-assist po ng ating consulta facility yung member para ma-refer siya sa mga partner facilities na nagbibigay ng higher levels of care. And also, covered din po dito sa consulta package, yung mga diagnostic services po natin. So yung mga laboratories po natin, Sir Pio, kasama po dito. And also, mga standard na mga medicines natin, yung mga common na medicine, based sa needs ng pasyente at rules na ipinalabas po ng PhilHealth. So para po may idea yung mga listeners natin, bigyan natin sila ng pahapyaw kung ano yung mga laboratories at gamot na covered nito. So kasama po dito yung urinalysis, fecalysis, chest x-ray, at iba pa. Sa mga medicines naman po, kasama dito yung mga antibiotics natin. Yung mga gamot po natin sa hika, sa fever, sa high na cholesterol, sa diabetes, sa high blood, sa allergies, at iba pa. So, yung mga detalye po nito, pag-uusapan po natin sa mga susunod na mga programa. Pero ngayon po, binibigyan lang po natin yung mga listeners natin ng overview kung ano bang makukuha nila. So, consultation, health education, assistance to referral, at syempre, yung laboratory at medicines po. Covered po yan sa consulta package. So, the way I see it, Ma'am Gigi and Ma'am Larry, parang ganito, yung unang concept natin ng PhilHealth, kailangan nasa hospital ka para makinabang ka ng PhilHealth. Bayaran ng PhilHealth yung iyong lahat dun, bills and medicine services, lahat. Ngayon, pag member ka ng PhilHealth pala, pwede kang magpakonsulta using your PhilHealth membership benefit. Yes po. Oo. Tama po yan, sir. Oo. And doon sa pagpakonsulta, that includes yung pwede ka na magpa-laboratory. Halimbawa, gusto mo malaman yung cholesterol level mo, uric level mo, sugar level mo, lahat, pati yung sa fecalysis, lahat. Pwede na, maski hindi ka nakukonfine, pwede ka na dito sa konsultasyong sapat at tama. Correct po, sir. Tama Ayun, po, sir. opo. So, maganda pala, na-expand, hindi lang yung nakakonfine ang makikinabang. So, ba't to na-prioritize?
Bato na Ganito prioritize. kasi sir yung naging sistema natin sir. Kasi ito po ay nakalagay doon sa ating Universal Healthcare Law. At nakita po ng ating pamahalaan kung gaano po importante yung before pa man po tayo lubusan na magkasakit, yung level po natin na yung lumala na yung ating sakit. Meron po tayo na primary care na facility na nag-aalaga sa atin. Pero nais ko lang sir na i-emphasize na ito pong konsulta natin since bago po ito na programa ng PhilHealth, nasa stage pa lang po tayo na nag-a-accredit tayo ng mga providers. So, meron po tayong timeline for this year and later part of this year po, probably mga second semester po of this year, doon pa lang po tayo magkakaroon ng registration naman po kung saan pipili ng primary care provider yung ating mga members. Napakahalaga po kasi sir ng primary care dahil dito na nagsisimula ang pangunahing mga pangangalaga sa kalusugan ng ating mga members. Ang nais po natin ay magkaroon ng doktor na mangangalaga sa lahat para po maiwasan ang paglala ng karamdaman. Kung meron man po na maaaring magdulot ng pagpapa-ospital o mapanatili ang mga mabuting kalusugan. Sa pamamagitan ng konsulta, sir, may iwasan po natin ang paglala ng mga karamdaman dahil may doktor na regular na magsusuri sa ating mga members and may mga laboratories and medicines po tayo na pwedeng ibigay sa kanila. Yes po. So lahat tayo po makikinabang dito. Lahat po ng Pilipino. Inaasahan din natin na ito ang magiging daan para magkaroon tayo ng malusog na community. At magbago po yung ugali ng mga Pilipino na, di ba, meron po tayong ugali na kahit may nararamdaman tayo, ayaw natin pumunta sa doktor kasi mahal, magastos, o kaya naman lalo ngayon pong panahon ng pandemic, na ay baka mahawa lang ako kung pumunta pa ako sa ospital kung ano nung makuha kong sakit. Ngayon po, kapag ito ang konsulta natin ay full-blown na po, full implemented na, hindi na po tayo kailangan pumunta sa hospital para makuha itong mga servisyo ito, pinagkagandahan ito. Kaya isa po ito sa mga priority ng PhilHealth, kaya dapat po nating abangan ang nalalapit na papatupad nito. And parang yung concept is kung meron kang kaunting karamdaman at gusto mong magpa-check up, may doktor na i-accredit kayo tulad ng mga na-accredit ng mga hospitals. Doon kayo pupunta. Yes po. Ayun, opo. Pinaka-focus ang ating mga members din sa ating mga hospitals. Pero sa implementation nito, sir, na konsulta, pwede na din po silang dumiretso sa mga infirmaries, mga RHUs. Yun, sir, ang magbibigay sa kanila ng primary care. Yun yung purpose natin, sir. At the same time po, madidiklag po yung ating mga hospitals po. So, kailan to pwedeng pakinabangan ng buong-buo ng ating mga PhilHealth members at ng mamamayan? Currently, sir, puspusan po ang paghahanda ng PhilHealth para dito. May inilabas na tayo, sir, may inilabas na po ang PhilHealth ng mga policies para sa pag-accredit ng mga consulta providers para din po sa paggamit ng mga benepisyo ng ating mga members kasama ang mga systems po na kailangan. So, sabi ko nga po, sir, meron tayong timeline na sinusundan. And for Bicol Region po, nakapagsimula na tayong mag-accredit ng mga facilities, particularly po sa province of Sorsogon, since ito po ay ang ating Universal Healthcare Implementation Site, meron po tayong nakaregister na 24 consulta facilities. Kasama dito, sir, ang Sorsogon Provincial Hospital at ang mga government hospitals at rural health units ng province. For the other provinces, like for the province of Albay, yung mga members po natin from the province of Albay, huwag po tayong mag-alala. Based nga po sa na-mention ko, na sa Universal Implementation Site pa lang po tayo and kung ano man po ang mga pag-aaral at mga findings na makuha natin from the implementation site, ay yun din po ang gagamitin natin na basehan para sa pag-implement ng mas madalian doon sa mga provinces po na hindi pa natin napakonsentratan. Yes po. Para lang to give our listeners an idea, ang UHC implementation sites po, ito yung mga advanced sites po natin, Sir Pio, kung saan ginagawa muna natin yung mga plano natin for UHC and konsulta para mapag-aralan natin, ma-assess natin, makita natin yung mga problema, yung mga kailangang ma-improve, para sa susunod, pag gawin na natin sa ibang probinsya, alam na natin yung tamang gagawin. Ano po? So sa Sorsogon, nagsimula na po yun. We are very grateful po sa pakikitulungan ni
Governor Chis Escudero, na dahil po sa kanya, nag-commit po yung lahat ng provincial hospitals under the province as well as yung mga RHUs sa province of Sorsogon. Sa Albay po and other provinces, nagsisimula na din po yung coordination between the LGUs and PhilHealth. So kailangan natin ng tulong ng ating mga partners and stakeholders para mapatupad po natin ito. So yung mga local government units po natin, sana po makipagtulungan sila at makipag-coordinate sa atin. And of course, yung mga providers po natin. Lalong-lalo na po yung mga private. So, yung mga accreditation section po namin, nagkaroon na po sila ng mga online orientation sa ating mga possible consulta providers para ma-accredit po sila para mabigay ang serbisyong ito. So, nakalatag na po kung ano yung mga requirements, susundin na lang po nila para ma-accredit. At once meron na po tayong mga accredited providers dito sa province of Albay, pwede na po tayong mag-move on to the registration ng ating mga members. So hiningi po natin ng suporta ng bawat isa upang mapatupad po natin successfully itong konsulta. Ma'am, saan pwede mag-avail nitong konsulta package? Saan pwede mag-avail ng konsulta package? Over. Pwede tayo, sir, na mag-avail ng konsulta package sa ating mga accredited konsulta providers. I-emphasize natin, sir, yung accredited kasi ibig sabihin po, sir, ito po ay mga hospitals, private man or pampubliko na kumbaga dumaan, sir, sa accreditation process ng PhilHealth. So, kasama po dito ang mga hospital and facilities na merong dedicated na primary care clinic at professionals at mga non-hospital facilities kagaya, sir, ng mga ating mga rural health units, ambulatory surgical clinics, kasama din po dyan ang ating mga infirmary or primary care facilities at ating mga private medical outpatient clinics. So yun po ang mga pwedeng puntahan ng ating mga miyembro para po maka-avail ng ating primary care. Yes po. Dagdag ko lang po sa sinabi ni Ma'am Larry, iba po yung mga accredited hospital po natin at mga facilities ngayon, mga lying clinics, iba pong accreditation ang kailangan nila para maging konsulta provider. Opo. Ibig sabihin po, sir, kung ikaw po ay gustong maging konsulta, dalawa po dapat na accreditation. Isa sa konsulta, isa po doon sa pagiging hospital or facility. Yes po. And if you would recall, para lang clear po sa ating mga private na mga facilities, nakikinig or kahit sa ating mga members, dapat po kompleto ang facilities, ang mga kagamitan, ang equipment nitong mga gustong maging accredited consulta providers para maibigay po yung mga nasabi kong, for example, mga laboratory examinations na covered ng konsulta. So, anyways, kompleto naman po yung ating circular, nakalagay naman po doon lahat at ini-orient naman po natin yung mga potential na consulta facilities natin para maibigay po nilang buong-buo ang serbisyo sa ating mga members. Yes, and right now, sir, Pro5 po ang pinakamadami ng na-accredit na facilities for primary care. And we are already done the top na po tayo sa proseso na nag-orient tayo ng ating mga target partners. We are waiting na lang po for additional submissions. Sino pwede mag-avail nito? Sino ba pwede mag-avail nitong konsulta package? Yung mga beneficiaries nito, paano ba? Ang mga magandang balita, sir, sa lahat ng Pilipino ay magiging benepisyo ng konsulta package. Pero unang-una po sa lahat, kailangan natin, sir, i-consider yung fact na dapat po ay rehistrado sa PhilHealth ang bawat Pilipino para makagamit nitong konsulta. Dahil po kasi sa Universal Healthcare Law, binibigyan natin, sir, ng membership sa PhilHealth lahat ng Pilipino. Kaya lang po, hindi po namin pwede itap ang other system ng other government agencies. So we still need for our members to submit the required format, the form, which is our PMRF, kasi doon po nakalagay kung ano yung mga data na kailangan para makasama po doon sa ating registration database. Para po sa mga hindi pa naka-register o yung mga wala pa pong PhilHealth number, nais po natin ipayo sa kanila na magpa-register po sila sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth upang mas maging mabilis po ang proseso kapag dumating na ang konsulta package. Yes po, huwag na po nating hintayin na meron ng mga facilities, ready na ang konsulta, saka pa lang po tayo magpaparegister. Ano po, kaya po namin ginagawa ito para as early as now, lahat po ng mga
Filipino ay makaparegister na sa PhilHealth, nasa database po namin, para pag ready na ang konsulta, madali na lang po sa inyo para mag-register at mag-avail ng services. Idagdag ko din po, ang maganda dito, kung kayo ay registered, hindi lang po kayo ang makakagamit ng benepisyong ito. Ano po, lahat ng dependents ninyo, sila po mismo pwedeng makakapagpili ng konsulta facility nila at magkapag-avail nitong mga serbisyo tulad ng konsultasyon, laboratory, at basic medicines. Opo, ma'am, yung kukonsulta halimbawa, paano siya makakapili ng accredited ninyong package provider itong konsulta? Halimbawa ako, member ng PhilHealth, kukonsulta ko. Paano ko makakapili ba? May pribilehiyo bang binibigay doon sa mga miyembro ng PhilHealth? Over? Yes po, Sir Pio. Kasi po, ang priority natin, sir, is ma-establish kung saan po yung pinaka-accessible na lugar sa ating members. So, for example, in your case po, Sir Pio, kung saan po pinakamalapit na hospital or facility or RHU sa inyong residence, yun po ang pipiliin ninyo. Pero again po, hindi po PhilHealth mag-a-assign kung saan kayong facility, sir. Meron po kayong leeway na kayo po mismo ang mag-pili. Pero meron din naman po tayong mga cases, for example, sa mga empleyado ng GG, na kung saan po yung employer mismo, pwede niya pong i-enroll sa isahan na provider ang lahat ng empleyado. Pero may option pa din naman po tayo kung gusto natin yung i-avail or may mas favorable pa po sa atin na area. Applicable din po kasi ito dun sa mga members natin. Halimbawa na nandito po yung mga magulang nagtatrabaho sa Legazpi, pero yung kanila pong mga anak ay, for example, nasa Masbate, nag-aaral po sa Masbate, pwede po yung kanilang mga anak ay nakaregister doon sa Masbate or pwede din po nakaregister dito sa Legazpi kung ano po ang preference ng ating member. Magkakaroon po kasi tayo ng privilege na pumili ng sarili nating konsulta provider. At ito po, sir, uulitin ko po ang pinakamalapit sa inyong lugar upang mas madali po ninyong mapuntahan sakali po meron kayong pangangailangang pangkalusugan. Yung mga may trabaho, ma'am, yung mga may trabaho, yung daming trabaho, araw-araw, paano ba? Yes, kung naiintindihan po namin yan, ano po, so isa din po ito sa nakitang mga concerns ng PhilHealth. Kasi usually po ito mga outpatient facilities natin nagbibigay ng consultation, di ba usually 8 to 5 lang. Eh lahat po tayong karamihan na nagtatrabaho, 8 to 5 nasa opisina or kung saan man po na workplace. So sisikapin po natin na ito ay maging bahagi ng commitment ng ating consulta providers na magkaroon po ng extended consultation para naman po yung workforce po natin na 8 to 5 nagtatrabaho din, meron din po silang access para sa consultation. So iniisip din po natin ito. So meron po tayong ipapalabas ng mga supplemental guidelines para mas karado po itong concern natin when it comes to the employed na members natin. Opo, may tanong dito, ma'am, may tanong dito sa ating linya. Sure. Good day, gusto ko po i-renew ang PhilHealth namin. Expire, tatagalogin ko na. And segue to sa ating topic ngayon, andito na may question na sa portion tayo. Yes. Ito po, gusto ko po Sige po, i-renew sir. ang PhilHealth. Expire, matagal nang pinapabayad ako 700 tapos bibigay na daw ako monthly 350. Kaya hanggang ngayon, di po kami PhilHealth. Tulong naman po kung paano ito. Salamat po. Taga Catanduanes daw siya. Go ahead po. Okay po. So, from what I understand po, siguro dati po siyang indigent or sponsored member ng PhilHealth. Ngayon po, ito po kasing lista ng aming indigent and sponsored members po ay nakadepende din po sa na-identify na mga miyembro ng DSWD kung indigent or kung sponsored naman po, identified po ng LGU. Kami po sa PhilHealth ay nagpo-proseso lamang po nito. So, kung wala po kayong kakayanan na magbayad ng ating premium contribution, I would suggest po na lumapit po tayo sa pinakamalapit natin na CSWD or Municipal Social Welfare Office para po sila po ay magpa-assess at ma-sponsor po, ay dagdag sila sa lista. Ayun, Ulitin ko po kami po sa PhilHealth ay binigyan lamang ng lista. Kami po ay nagpo-proseso. Pero kung gusto niyo pong makasama na ma-sponsoran po ang inyo, makipag-ano na lang po tayo sa mga opisina ito. We have 1 minute, Madam San. We have 1 minute. Good day po. Isa po akong cancer patient.
Every 6 months, may ultrasound ako and laboratory tests. Retired government employee po ako with lifetime PhilHealth membership. Pwede po ako nito maka-avail referring dun sa ating konsulta package. Go ahead po. Anyone can answer. Go ahead po. Actually po sir, sa konsulta sir, anyone talaga po, regardless po ano ang category, kung senior citizen ka man po or lifetime member. Pero sa case po kasi ni ma'am na special case po siya na meron ng for cancer purposes, meron po tayong tinatawag na package sa PhilHealth na C-benefit package. Kung nakapag-avail po ba noon si ma'am, ay kailangan po natin na i-validate. Pero for consulta purposes po, lahat po ng Pilipino, regardless po of edad, ay makakapag-avail. Ayun, opo ma'am. I'm afraid, very much afraid. Tapos na yung oras natin. Meron pa tayo dito 5 question pa. Siguro next episode na lang po ito, no? Sige po, yung parting message. Go ahead po. Yes, sir. For other questions po, sir, pwede naman po i-forward sa amin para, sir, ma-facilitate natin, makapag-reach out po kami dun sa particular na miyembro mismo at ma-address po natin in particular yung kanilang issue. Mas madali po yan, sir, para hindi na po sila maghintay ng 1 week para ma-address po yung kanilang concerns. So, pwede po mag-reach out sa aming opisina or via the public affairs unit po na Facebook page account. So makakaasa po kayo ang ating mga miyembro po, particularly po ang ating mga kapwa Bicolano na ang PhilHealth po ay patuloy na magbibigay ng serbisyong de kalidad para po sa ating mga miyembro. Patuloy niyo po kami suportahan para sa mga programang ani pong sinusulong kasi po nandito lang po ang PhilHealth Regional Office 5 laging handa at tumulong po para sa inyo. Abangan niyo po ang ating mga susunod na mga announcements para po sa iba pang detalye tungkol sa konsulta package. And first po, for our additional office addresses. Yes po. So may mga katanungan po, pwede po kaming hanapin sa Facebook. Ang Facebook page po namin ay PhilHealth Regional Office 5 Bicol. Ano po, andun po kami, sumasagot po si Sir JM, ang aming social media expert dito, para i-cater po ang inyong mga katanungan. Ano po, reach out lang po, ulitin ko po, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region. Hanapin lang po kami sa Facebook. Bukas din po ang aming regional office at local health insurance offices sa Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. So, yun po, pwede rin po kayo tumawag sa aming Action Center, 24/7 PhilHealth Action Center, 8441-7442. Okay, thank you so much, Ma'am Gigi and Ma'am Larry. Salamat po sa inyo. Until next episode, next Thursday, dito sa Usapang PhilHealth. Salamat po kasi doon pagantabay sa pagkarangkan PhilHealth amang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programang Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C